Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Namon pamilya, kaglabi na gid nga hindi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako magabatas magtulog, ngang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon, nga may mapatay tungod wala magkainom sang bulong, tungod sa kabigaduhan. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan, Biradur, na tao sa kalibutan na may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kaugtad o kung kaluyan. Jack Balaan, Biradur, dere sa inyo palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alma. Agapas yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod
sa gihapon. Padayon action radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Karon sa kasugpon sa katong matahong nga sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Nagano ko muna sa kape, Sirot. May trabahuhon kami diri, Jack. Bao, mayo. Timing gid kay nakalaya ka na. Sabay ka? Ano biyahe niyo daw? May iligoon kami diri nga turko. Tapol ah. Agali. Pila mo lang makuha dada sa turko man. Do, kagamay man lang. Dako ni Jack. Pilagid, 20 mil, 30 mil. Dako gani. Kay big time ang turko ngay goon ta. Sa lakyaning ginadala ko manukot siya, Jack. Dalag ko ang pautang sini. Hindi magdubo sa 300,000 piso sa makuwatan. Aba, dako gali. Dako gani. Galing medyo di mabulubudlay kay may duha nga nag-alalay siya kung nagapanukot siya. Isa ka polis, kag isa ka sibilyan. Kag pulos parmado. Ha? Kano, sabay ka? Sabay bala? Apas di bala? May magamit na ng kargada? Siyempre may ara eh. Di ka mo dagat tinirman? Ah, may mga karansyo ko di ah. Siyang nagtibre sa ako parte sa turko. Ay, isinong upod mo dakad to? Kami lang ni Buloy ang duwa eh. Tatlo kami tani isang karansyo kung may ko, galing kay galang-alang ko, Jack. Loko lang gintay. Nagmayo kay ara ka na. May masaligan ko yung upod. Di, sige. Mapas ko da. Galing wala ko katultol. Naman. Riwa, nasakay ka lang dabla sa Tagbak Paroas, Jack. Tapos sugaton ka lang lamon sa terminal pag-abot mo, de. Di, sige. Te, saan ako mapas? Kuha na, boss sa kagaon ko malakat. Mapahuway-huway ko ano yung subong. Patulog-tulog ko. Wala ko mayo tinulugan dito sa prisuhan eh. Dati sige. Papas ka di, boss, ha? Okay. Tawagan na lang ito, boss. Okay? Okay. Beng, Ba- mayong gabi daw. Jack! Manyapon ta! Dali di ah! Anong suda mo man? Oo, namin ikaon mo. Alam mo green shells ah. Manyapon di. Meron pa ako. May-ari pa ah. Galing daw jutay naman ang kanon. Wow, si Chuberto. Ha, duhari. Kakayaon sa salud. Bug na na. Ate, ano, sukaran ta ka ha? May lang ko sa bawas ng green shells ah. Ate, sige ah. Butakan ta sa yahong ah. Pungko ko dito ah. Tungko ah. O, are ho. Higo pa ha. Namit na ang sabaw. Damo na tanglad. Salamat, Chay. Be. Bawa ah. Maka ang kakanan. Nami tuod. Ay, hindi lang. Hindi lang magkanon ah. Grabe, tulog mo ba? Subong ka lang kabugtaw? Oo. Hindi ba yung tulog ko to sa lakap? Utod-utod. Kay kadami madakpan. Kag isulo dito. Makibot ko. Ang gali. O di ba ayaw kayo nakagwa ka, Jack? At wala man sila nag-akusar mo. Kundi yung pagwa ko sa pulis eh. Hadlok man sila. Subong galing nga adlaw. Daw wala na ko kakita nga naggatambay na sa gwaan ng utod sang ginbuno mo. Nagligad nga inadlaw sa ato ka pa sa prisuhan.
Kada labay ko, ara da siya sagwaan. Subong niya, wala na kapakita. Ay, gali ka. Oo, gali, Chay. Nakagwara sa ospital si Gulem? Wala pa. Ato pa sila sa hospital. Ay nga, din mo siya ginbunuhaw. Sa kilid, Magani kay wala siya masakam. Kang nakadalagan siya dayon. Ilagas ko pa. Galing wala ko siya malabot kay nagsaka siya sa ilabalay. Ano gitong ginawayan ninyo, haw? Ay, wala man kami mag-away, Chay, ha? Natripan ng guro niya ako. Insitan niya ko, eh. Hindi ba siya galigay kaubusin amo, ya? Sala niya man gali. Ay, Jack. Daw wala lang nabalaan, no? Pila ka nakatuig sa lugar nga ini. Diri ka na nagdako. Ho matuod, Chay. Pero sa subong, pigado man gyapon. Kung hindi na mangita ideya, daw hindi man tagyapon kakaon. Ay, higupay lang sabaw mo, Oo. Beer. Maayo ka pagani, ya. Ay, kabalo kaya mangita kwarta. Kag wala kaya ga intrabisyo suyop-suyop. Permi ka pa ya may kwarta. Hindi pareho sa kabataan ko nga mga alipungoy. Hindi ka ba lumangita sang kwarta? Pero porte pagastuhon kung makakwarta. Sige lang. Agwanta lang. Naanad ka man na sa ila. Ay, kung sa bagay. Pero Jack, halin sa una, daw lang ko kakita nga may pamilya ka nga nakakanto dire. Eh, di wala man ko pamilya, Chay. Ay, Nando, ano nagdete ka lang sa kawayan? Eh, may pamilya man niloy ko. Galing wala man ko kabalong sa diin. Kay wala ko kakilala sa ila. Wala man ko kakita. Bakaluoy man gali sa imo, Jack, no? Ay, di ako na lang ang pamilya mo, Ate ho, Chay, Sige lang, Kaya kung magmanggaranon ko pila kadlaw. Buligan taman ka. Ay, tuod ka, Jack? Ay, saan o ka pa magmanggaranon, nga? Pamanggutan si Batman. ay, ambot. Ay, Chay Bibing. Liog anay lantaw-lantaw sang balay ko, Kay may laktan ko. Mas kung madugayan ko kang makabalik. Ay, diin ka pa makatuhaw? Sa kapis, sa amigo ko. Mangita ko to makwartahan. Agali? Ate, sige, Ako na ding bahala sa balay mo, Salamat, Chay. Oo, gali, Jack. Ga, kita ay baka mo ni Berot? Wala na, Chay, Oo, wala naman di sila makakadto. Oo, man gani. Wala lagi ko bala kakita sa ila. Basi, panago to. Damo mo itong adaan na traso, Ay, bugani, Bumayo tani kung diri siya makasayo kay makamani man ta. Tani, wala na ko balita siya. Basi na priso na to. Hindi gani, patay na. Basi, Pero liog lang ko sang balay, Chay, Kay kagawang ako malakad buwas. Kandaduhan ko lang balay ko. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolong nun kag negro sanon, inyong
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Buwas City nagli. Manaog ko diri sa boss ha. Tawagan ko si Pirot. Ang balong ko siya nga arin ako sa terminal. Si Buloy. Jack! Loy! Mayo kay ginhulat mo ko di. Di si Pirot. Ato sa balay ni Buyet Karansyon na mo na. Tada! O sige. Pilipson na. Mabantay na ito tricycle. Puro gali tricycle ang gabiyahin di. Wala taksi. Wala. Tricycle hindi ya. Kagamay man lang siya nga lugar. Na isa ka bulan ng surveillance si Buyet sa ulag sang Turco, Jack. Kag halos kumpleto na ang tanan nga detalye. Budlay mangalin ni Rod. Kay may pulis siya nga lalay. May adlaw man nga way gawpod ang pulis. Kay may duty. Pero kung hindi magupod ang pulis, duha lang sila sa iya driver bodyguard ang nagapadukot. Bako galing kwarta nga dala niya. Dako gani. Pila na daan ka banwang iya ruta? Kagkadalag ko pa sang kantidad sa kinapautang niya, Jack. Kung naaga, hasta sa udto, 3 ka banwa ang ginakatuan nila. Kag sa hapon naman, 3 man ka banwa. Pilihan talaga niya kung ano oras, kag kung data sa igoon. Kagang sinuktan niya kung alin sa aga, hasta sa udto, ginabili niya sila balay kung magpauli siya. Tapos naman pa niya aga, sa magapon, manukot naman na siya. Sa alay naman nga banwa. Amo mo na. Haslugtan niya sa aga. Hasta sa udto. Amo nang dako. Pinakamanubon ng 300,000. Pinakanubo na na. Kanda ko Buyet ha. Di kay kadako mas sa mga ginapautang niya.
Kung makahulam kabi ang tindahan bla, makahulam siya sinmel. 3,000 lang adlaw na sa sulod sang 40 diyas. Nga suktanay. Di kung may mapahulam siya nga 1 milyon, di 30,000 lang ibayad siya kadadlaw. Di, pila ka milyon lang ilang pautang niya. Kadako. Kadako, Jack. Nabalaan mo man, Buyet. Di kay driver sa una sang turko ang pagkaisa ko. Sa timbre sa kon. Ah, mo bala? Oo. Ang sapo niya nga sinuktan, mo niyang medyo gamay lang na. Magamon ako di sa unto tayo siya go, Jack. Ikaw ang bala, Rot, ah. Okay. Total na plastar ko na gid man ang tanan. Kaya plastar ko liwat ang plano ha, kaya ka, Jack. Ikaw, anong papel mo? Nami na, iguon ko hindi upod ang pulis. Para isa lang ka problema. Ano ka bala? Ang turko, wala ang masaw. May ara man. Puro na 45 kargada nila. Agad Rot, wala ko kargada. Mayari di ah. Galing kay Tita Terso lang, pero okay ni. Wala di palso. Daan mo ni pero patented niya ito yung Smith & Wesson, gid. Ayos na. Ang importante, galupok. Mayo ni Jack. Masaligan niya. Muli ginagamit ko sa una. Ako ni kargada. Diyan ang gamiton mo yan. Ako, hulang ko to sa amigo ko, 45 mo. Kompleto na kargada na, Jack. Pero hindi tayo sila pagbirahon kung hindi sila pagpalag. Pero kung magbatog man sila, tiway tamay mo eh. Mapilitan kita. Hindi ta sila pagalangalangon. Hindi nata pagalangalangon ang turko. Kadako nga daan. Uluhon eh. Huh? Oo. Tiroon kung uloy kung maginago siya. Dali lang, Mario, pamati ka mo ha. I-plastar kong plano. Pati! Sige. Pati Mayo ah. Luwa ka mo ni Puloy, mopdanay ka mo sa motor. Kami ni Jack sa mga motor. Okay ah. Kung kaloyan, taga-anta 10,000 ang paketsa ko. Arkila sa motor niya. Uy, ginay problema. Ako bala. Ang motor ko nga gamiton ta. May partida man na rota. Natural eh. Bo, tao ni ho. Hindi ka makabalaka. May ara ginay sa. Ate Mayo. Abi buyet mati, Blanay. Gambal pa gani si Jack. Karoon na balay ang balayran sa motor. Na siguro ko lang yung buloy ah. Ginaklaro ko lang. Para kung matapos ang obra ta, wala bala may sayaw. Sabagay, Jack Toman. Pero pwede yung daan. Mayon niya nga wala talaga na ibuot kung magabot sa partihanay. Oo na. Damo pestorya nga. Nabi po sa blalay, Buloy. Nasiguro ko lang gani. Ipos na balaloy, ah. Wala pa gani eh. Ano pala kumod, Buloy man? Gusto la. May punto man sa buyit eh. Ano man? Wala pa tagani ka lakat. Gabi na isay na tayo kung anong partida kaya tadi. Anong sa inyo ako dayo nung taniw, hindi, ha? Okay na, Rot, ah. Mangali. Ipos na bala. Storyahan tali Mayo. Aryo, kami ni Jack ang makuha sa kwarta sa Torko. Alalay lang ka mga duha ni Buyet. Loy, hindi ka mo magantan sa amon gini Jack, ha? Mga 200 metros lang permi ngantan nyo sa amon. Para kung may problema, gid man makalalay dayon ka mo. Horot ah. Orot ah. Yet, magali nila diri sa syudad. Diretso gid sila sa pinakapunta nga banwang ilagi na katuan hindi bala. Oo. Kaga mong pagpalukot samtang pabalik sila dire. Gusto na hindi? Oo, Jack. Oo, orot. Gusto na. Okay. Klaro ha? Aryo, mate. Dire sa katapusan nga banwang ilakatuan, direta sila igoon. Parang nasukot nila nga duha ka banwa, hasta sa ikatatlo nga banwa, dako. Oo. Gusto? Okay, Rota. Makuha na tanan. Na. Kaya, Oo. Kaget. Kuha mo? Oo, orot. Aray.
Kung nagapagwala sila sa katapusan nga banwa nga ila nasuktan, dirata sila atakihon. Atag, Matag, Lot, matag. Oh, ayo, mayo. Subong ang monitoron ta na lang, amo ang adlaw, nga hindi nila kaupo ng parak. Kag kung mapihutan na, amo na lang pag-good up ta sa turko. Klaro? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa aton sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton panatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio.